Matapos magbigay ng piyansa ng aktor na si Vong Navarro o si Ferdinand Hipolito Navarro sa kasong acts of lasciviousness na isinampan ni Dennis Cornejo laban sa kanya ay hindi pa rin pinahintulutan ng NBI na makaalis ang aktor sa kanilang tanggapan. Dahil noong hapon ng September 19 din ay ibinaba ang panibagong kaso na isinampa kay Vong Navarro kung saan ito ay non-bailable. Mananatili si Vong sa kulungan na maaring umabot sa loob ng maraming taon. Nitong Lun, September 19, ay sumuko ang aktor na si Vong Navarro sa National Bureau of Investigation. Matapos maglabas ng warrant ang korte sa tagig na may petsang September 15 para sa pag-aresto sa kanya kaugnay ng reklamong acts of lasciviousness na isinampan ng modelong si Denise Cornejo noong 2014. Kasama ang kanyang abogado at misis na si Tanya ay nagbigay ng halagang 36,000 pesos si Vong bilang piyansa sa kasong acts of lasciviousness. Gayunpaman sa hindi inaasang pagkakataon, noong araw ding iyon bad ng alas 5 ng hapon, ay siya namang paglabas ng isa pang warrant of arrest para kay Vong sa kasong panggagahasa na isang non-bailable offense na isinamparin ni Denise Cornejo sa kanya. Ayon sa ulat, ang panggagahasa ay dapat na isang non-bailable offense pero pinapayagan ang piyansa. Kung ang nasa sakdal ay magagawang kumbinsihin ng korte na ang ebidensya ng prosekusyon ay mahina. Samantala, ang abogado naman ni Vong ay sinabing magpa-file sila ng motion for reconsideration. Iginiit din nito na si Vong ay siyang biktima ng illegal detention at grave coercion, taliwas sa mga naging pahayag ni Denise. Anya pa ipagpapatuloy ni Vong Navarro ang paglaban para patunayan na siya ay walang kasalanan. Suportado naman umano iyon ng mga nakalap na CCTV footage sa kondo ni Denise noong araw na iyon. Ayon naman kay Vogue ay bukas siya sa pakikipag-usap sa kampo ni Denise para ipahinto ang mga kasong isinampalaban sa kanya. Pero hinding-hindi daw siya maglalabas ng public apology bilang kapalit ng settlement. Matatandaan na ang kasong ito ay naganap noong 2014 kung saan inakusahan ni Denise Cornejo si Vogue ng panggagahasa noong araw ng January 17 at 22. Noong January 22, doon naganap ang pambubugbog ng grupo ni na Cedric Lee kay Bong bilang pagtatanggol umano kay Denise. Gayunpaman, nagsampa rin ng grave coercion at illegal detention kay si Bong laban kina Cedric, Denise, kapatid nitong si Bernice, Simeon Zimmer-Ross, Jed Fernandez, Ferdinand Guerrero at Jose Paulo J.P. Calma. Ipinaliwanag niya sa publiko na set-up ang nangyari. Nakulong noong April 26, 2014, sina Denise Cornejo, Cedric Lee at Zimmer Russ sa kasong serious illegal detention. Ngunit nakapagpiansa rin sila pagsapit ng September sa halagang 500,000 pesos each. Noong taong 2018 at 2020, ay una nang na ng Department of Justice ang mga reklamong panggagahasa at acts of lasciviousness na inihain ni Cornejo laban kay Bong dahil walang probable cause ang mga naturang reklamo. At kamakailan nga ay ni-reverse ang resolusyon iyon ng Court of Appeals at inatasan ang city prosecutor ng Tagig City na magsampa ng rape by sexual intercourse at acts of lasciviousness charges laban sa aktor. Samantala, kasabay ng pagsuko ni Vogue sa NBI noong September 19, ay siya namang pagbabahagi ng modelong sikat alano ng kaligayahang nadarama noong araw ding iyon. Nag-tweet siya noong lunes ng isang cryptic post kung saan nagpasalamat siya sa Diyos dahil sa wakas ay nakamit niya ang hustisya. I can finally feel peace today. God is good all the time. Justice. Finally, after 17 years. Hindi man binanggit ni Kat ang pangalan ng kanyang suspect Ngunit suspecha ng netizen ay si Vong ang tinutukoy niya na ang pangalan daw ay katunog ng salitang wrong. Ididetalya rin niya kung paano siya ginahasa ng suspect noong 2005. Tweet ni Kat. After 17 years, finally a glimpse of justice. People still thinking it's all about money and attention. What if you were fed lies by the people who had power and you actually condemned the victim? Think about what you did to her if that was the truth. Pagkatapos ay binanggit din ni Kat ang kanyang pahayag ilang taon na ang nakalipas sa pamamagitan ng paggamit ng parehong hashtag na ginamit niya noon. Hashtag rhymes with wrong. Keep using God's name to proclaim innocence. God saw you rape us. Hashtag rhymes with wrong. Matatandaan na noong 2020 ay nag-open up si Kat Alano na nakarada siya noon ng panggagahasa ng isang sikat na celebrity na umano'y nagdroga sa kanya at nagsagawa ng smear campaign para sirain ang kanyang career. Hindi niya binanggit ang pangalan ng celebrity at ginamit lamang niya ang hashtag na rhymes with wrong. Naging trending topic sa Twitter ang pangalan ni Vong matapos ibahagi ni Kat ang kanyang kwento. Suportado naman ng aktres na si Alessandra De Rossi ang ipinaglalaban ni Kat. Nagbigay pa ito ng mensahe sa kanya tweet ni Alex De Rossi, The Lord will fight for you, and you only have to be silent. I love you. Matatandaan na mayroon pang ibang mga babae ang nagsampan ng reklamong harassment laban kay Bong noon. Si Roxanne Cabanero, ang pangalawang complainant kasunod ng controversial na modelong si Denise Cornejo, na nagsampan rin ng parehong reklamo laban sa its Showtime host. Ang ikatlong complainant ay si Margarita Mai Fajardo, na nagsampan rin ng parehong kaso siya ay isang stuntwoman na nagtrabaho sa serya ni na John Lloyd Cruz at Bea Alonzo na I Love Betty Lafea, kung saan isa rin si Vong sa mga miyembro ng cast. Inakusahan niya si Navarro ng harassment noong 2009. Gayunpaman, ibinasura din ng DOJ ang kasong ito laban kay Vong. Sa ngayon ay mananatili si Vong sa kustodiya ng NBI habang dinidinig ang kanyang kaso. Kadalasan ang kasong rape ay tumatagal ng maraming taon kapag dinidinig sa korte. Kaya pangamba ng supporters ni Bong ay matagal na panahon rin ang gugugulin nito sa likod ng selda. Depende pa kung mapapawalang sala siya o tuluyang mahahatulan ng guilty. Sa episode naman ng It's Showtime ay isang group hug ang inalay ng mga host para kay Bong Navarro bilang pagpapakita nila ng suporta sa TV host comedian. Si Jong Hilario ang unang nagsalita tungkol sa kanyang moral support para kay Bong. Kois Vong, nandito lang kami. Kapit lang. We love you, Kois Vong. Reaksyon naman ni Vice Ganda. Yes, Kois Vong. mag -group hug tayo para kay Vong. Pinangunahan ni Vice ang group hug. Kasunod ang pahayag na I love you, Vong. We will all be praying for you, Vong. Sa latest update ay nailipat na si Vong sa NBI Detention Center. Marami ang nag-iisip na tila may maimpluensyang tao ang nasa likod ng muling pagkakabuhay ng kaso na ito ni Bong Navarro, na mistulang hindi titigil hanggat hindi nabubulok sa kulungan ang aktor.